Gapa sa tiglimpyo dere oy. Karong aglimpyo daya. What's up mga ka-Atsup? Welcome back sa akong channel. At doon na napud tayo video karon. Maligo tag dagat mga ka-Atsup. Nata diri karon sa Kinablangan, Baganga, Davao Oriental. Maligo ta diri sa ilahang floating cottage mga ka-Atsup. Diri ang waiting area mga ka-Atsup para matabok dito sa floating cottage. Floating cottage o sa sandbar. Abot sa ta mga ka-Atsup nga moabot na tong bangka na para moatod sa amuan dito sa floating cottage. Duha man gud ang matuan diri. Pwede dito sa pool, katong sandbar ug sa floating cottage. Mas duling sa floating cottage mga ka-Atsup ang katong sandbar may nasa unahan paggamay. Katong sa pool sandbar mga ka-Atsup, 200 ang entrance fee dito. Diri sa floating cottage tag 10 pesos lang mga ka-Atsup. Groceria. Tara. Anas Ria. Tara. Antay bangka maghatod, diretso ka. Pwede man daw, ay diha naman magbayad or unya na magbayad kung ano lang sa sa maghatod na bangka. Wala po kung saan nakamit na bang dali lang din. Ito tao tapos sila. Floating po nito nagapupustan. Ano sila? Oh, floating. Tawan mo. Hi, Pogi. Say hi to the vlog. Go. Naana mong bangka mga ka-Atsup.
Paadto na mi karon taod-taod. Basa. Pinay, mabasa ka. Wala, nabasa na. Ay, law Syria. Yehey! Direk mo ko eh, para gerakan niya. Grading ba? Alright, mga larga na mi. Dumi sa floating daw, katong magkuhan mag-float ang cottage. Dito yung floating atong sa Uy, umaya. sa ilalom ng cottage. Ay, galing din. Wala, gipiling. Dili makakate. Ito. Hey. Murag na ilahulog gabi ba? Sa'yo, di ako natulog kami. Gani. Bitaw ka, nataga ka ba? Hindi na sikat siguro ka to. Sipahan mo. Tagay na matulog mo ngay kay bangko. Sipahan mo. Oh, nagubog ka man daw. Ay cellphone na mo, naulog. Sipahan mo ang pader. Ba't kami? Kabo lang ka. Tara. Yay. Uy,
lunas kon tawag paabot. 10 pesos lang ang entrance fee diri mga ka-atsup. Nya katong sa bangka 30 pesos lang padulong ug pabalik na. Nya isultion na ninyo ang tagtungod diri sa floating cottage unya kung pauli na mo kay para sunduon na mo sa bangka.